Hi guys! Welcome back again to my channel. Ayan guys, for today's video ay maghuhuling po tayo. Ayan. Galing po to sa Mr. D.I.Y guys. Haul ko ngayon. So, hindi na natin patagalin, tatapakita ko sa inyo kung anong mga nabili ko doon sa Mr. D.I.Y. So, ito na guys. Kasi kailangan to sa vlog ko or sa mga gagawin ko pang mga videos. Ito, gusto ng anak kong ipabili kasi gagawa daw po siya ng ice cream. Mag-ice cream po daw siya. So, ayan guys. 135 po po siya. 6 na piraso. Ayan. 6 pieces po siya. Magawa ng ice cream maker. Ito yung laman niya. Medyo malaki po siya. Ayan, makita nyo sa sunod kong mga vlog guys, gagamitin ko to siya. So, ang sunod ko namang papakita ito yung binibili ko. Ayan. Measuring cup, kailangan ko din to guys, kasi di pa nagbe-bake ako. Kulang po yung aking mga gamit. So, bumili ako guys. Ito po ay 53 pieces. 6 pieces na po siya guys. Ayan. Yes. At sunod guys, itong foil food pan. Yan. Yan. Pwede ko itong lagyan pag mag-bake ako. Yan siya. Ang halaga nito guys is 55 pesos. Ilang piraso po. 5 pieces. Itong ayan. Cup stand kasi wala kaming lagay ng baso. So, bumili ako ng lagay ng baso. Natin. Yan. Pwede siya na ganyan. Yan. 99 pesos siya guys. Ayan. Dito ilagay yung mga baso. So, ayan. Ito yung mga napamili ko. Sulit na sulit siya guys. Kasi magagamit ko talaga lalo na to. Kasi, diba, nabibake ako. So, thank you guys panonood.